Puno na nga. Alright mga tropa. So, ayun. Bali nakapagtimpla na tayo ng abono. Ito na yung abono. 2 gram mga tropa. So, yung nagtimpla pala tayo mga tropa. Yung timpla natin, bali 2 takal ng sardinas. 2 sukat ng sardinas na maliit. Tapos dito natin na nilusaw sa balde. Tapos pinuno natin to mga tropa. Tapos yung ginawa natin kalahati, nagkakalahati yung nilagay natin na abono. Tapos nilagyan natin ng tubig. So saktuhan lang yan. So every week gagawin natin ng mga tropa, mag aabono tayo. Right, so we're getting ready. Pero sila misis may iwan muna. At susunod na lang sila dun sa bukid mga tropa kasi wala pa si Milay. So pumunta pa siya nag-practice. So naantay nila. Kaya susunod na lang sila dun. So tayo na lang muna yung pupunta dun mga tropa. Dahil sakto nagtatanim tayo nito sili. Bali yung talong kasi mga tropa nandun nakababad pa sa tubig. Kasi napabayaan na lanta. Kaya hindi na muna natin itatanim yun. Bukas na lang siguro. Bukas na natin itatanim yung talong. Pero sakto wala naman tayong masyadong gagawin bukas. Kaya nakasikaso din natin na itanim yun para bukas matropa yung talong. So ito na muna sili. Right, so naka-ready na lahat. May tayo ng kalabaw pala dyan. Ay ng baka kasi naghakot kami kanina ng misis nung pumunta kami doon sa may baka. Nagpainom at paligo ng baka. So check natin yung bareta. So nandyan. Tapos yung itak, check natin mga tropa. Andyan din. Right, so yun yung mga gagawin natin ngayon. At mga dala-dala natin. So ayun. So update tayo mamaya mga tropa. At nakapagpundar na rin ako mga tropa ng bago kong long sleeve. Ayan. Galing sa UK. Right mga tropa. So yun lang yung po natin. Ay sakto, nandito na pala. Right mga tropa. So yun, aantayin na natin sila misis kasi nandyan na sila. Ay nandyan na si Milay. Kasama na sila misis. Okay. Right, so update tayo mamaya mga tropa. Ayo. Ay kukoy na pang? Oh, makukoy na rin. Kinsanan? May adik ko ninin? Mambo. Oh. Alright mga tropa, so dito na tayo sa bukid. At unahin natin yung itatanim natin mga sili. Dito pala yung mga nabili nating sili mga tropa. O, pinabad ko na rin yan sa tubig. Para kahit na bukas mainit, may pundo sila ng tubig mga tropa. Yan lahat yung binili natin. So, tatanim na muna natin ito. Buhay bukid. Si Boss RJ yun So, hihilera na lang natin yung sili dito. Katabi ng mga naunang tinanim natin. Dito mga tropa. Feeling green din kasi yan mga tropa Kaya hilera na lang natin sila dito. Kalabasa kaninang umaga, lantang-lanta, pero ngayon ay mga tropa ganda na. Ganda na yung pan, yung mga kalabasa natin. Tapos yung siling na lantak kanina umaga, ayun ganda na. Green na siya mga tropa. Yan ang mga talong natin, ay yung mga sitaw natin kailangan natin din mag abono. So yun yung mga gagawin natin ngayon. Mag-abono din tayo.
para lalong lumago yung mga tanim natin. Bareta. Bye. Mga tropa natin. Lumutan ko pala yung gloves. Yung gloves natin. Ay nako. Araw-araw sipag lang. Sipag lang. Ayun, paparating na rin pala sila misis oh. Ayun. May kasama pa silang alalay. Ba't may alalay kayo? Uy! Dalan mo! Luna! Mambihira talaga yung naiwan eh. Nakatulog dun sa kwarto. Yun, sumunod. Antayin natin makarating mga tropa. Tulog ng tulog kasi to eh. Kaya na, ayan, tumataba. Ayan ang mga tropa, si Boss Shake. Boss! Ayun. Ayan si Boss Shake oh. Ano na, hindi. Si Boss Shake. Ang buraot. Alright, so yun, dito na rin sila misis mga tropa. Kayo na magkukan? Nagdidilig ng abono? Kayo na, o mangawi muna kayo. Magtatanim pa ako. Right. Yun mga tropa. Okay, so umpisa na natin ito mga tropa para matapos na tayo. Umpisa na natin yung bakbakan. Ayan, bakbakan na naman. Ba't pwede nyo balikan? Ay. Biyo, kanina maliit pa lang to kaninang umaga. Oh, malaki na naman oh. So si Mikay pala mga tropa, mga ngahoy yan. Bakit naman kaya no? Mas masarap talaga yung kanin pag niluto sa kahoy, no? Yung mga tropa. Tatanim lang muna tayo para maitanim na natin yung mga ceiling green natin. Right. Nakalimutan ko yung okra. Okra. Bukas na lang sabay ng talong. Ay, Oh. oo. Sabay ng talong. Ayun. So si misis na mga tropa yung magdidilig ng abono. Pero hahaluin na muna natin ng abono mga tropa na. May dala pala akong ditong kawayan. Ayun. At hahaluin natin ng mga tropa. Haluin natin para mahalo yung abono na hinalo natin sa tubig. Tapos sa kabila. So ang templada pa lang nito mga tropa, isang takal ng sardinas na lata sa 16 liters na tubig. 16 liters na tubig. Hindi ko na naipakita sa inyo kanina mga tropa yung paano yung ginawa ko. Gawa nga nung may dineliver kasi ako, may nagpa-print kay misis. Ayun, yun ang nasikaso namin kanina. Sayang naman yun, kita din kasi namin yung mga tropa eh. Okay na. Yun, okay na be. Nahalo na. Ba't mo pa hinahati ka eh? Ang haba naman. Ay, malibo yung gas. Ay. Ah? Ano pa yung... Hilaw pa? Hilaw pa, oo. Hilaw pa? Ito na lang, oh, kiri. Baka Hindi, hindi rin. pwede siya. Dahan-dahan ka, baka maano mo yan, oh.
Gumagaling ka na gumamit ng itak ah. Pati simento ko na itak-itak mo na. Ay, bakit mo inano yung simento ay? Masisira ko na. Pwede na? Pwede na? Pwede ka na? Oo, pwede na, pwede na. Kunti-kunti lang? Ah? Kunti-kunti lang? Oo, kunti-kunti lang. Ito pala yung mga tropa yung nabili nating mga ceiling green. Ayan, oh. Malalaki na. So yung isang piraso, yung isang ganito 5 pesos mga tropa. Pero sulit na rin to kasi malalaki na. Hindi kagaya dun sa mga naunang nabili natin, maliliit. Pero ito malalaki na. Ayan, oh. So tatanim lang natin itong mga tropa. Alright mga tropa, tapos na rin tayo sa pagtatanim. Shake! Shake! Yung problema sa aso na to. Pero pagkapwa niya aso, ang duwag. So, nag-i-imbak din pala tayo ng baka. Yun, tayo ng baka. So sasama natin si Mrs. mga tropa na maglagay ng abono. Inulat natin ito. Ay. Lapit na rin pala matapos sa may kayo mangahoy dun sa mga tropa. Saan na yung natapos mo ba eh? Itong mga sili tapos na?
Ito. Tapos na ito. Mga to sa baba. Right. So, mag-aabono lang tayo mga tropa. Ito, wag muna siguro na. Ah? Wag muna to. Wag mo na yan. Kung mga bagong tanim kaya na sili. Wag ah. Yung mga luma lang. Kaso wala tayong tubig. Ha? Wala tayong dalang tubig. I-ano mo na lang yung isa. Isahod na lang mamaya. Mm. Sige ah. Kalabasan na lang dat. Ay, manatira pang isa. Sige mo lang, te. Pati itong mga tubo-tubo mga tropa, lalagyan na rin natin ng abono para lumago, para may makain na rin ng mga baka natin. Ayun nga pala, muntik kong makalimutan yung chiko. Yung chiko pala mga tropa, lalagyan din natin ng abono yun. Ay, yung okra. Itong okra mga tropa. Itong okra na tanim natin. So dalawa lang kasi nabuhay na okra natin eh. Yung mga tanim natin na malunggay. Wala pang umusbong. Ilang araw pa lang naman. Yung chiko. Yung chiko. Be, tapos na to? Bibilin ko na. Tapos na rin to, pero sobra kasi mga tropa yung natimpla natin na abono, kaya iuubos na lang natin yung nag-iisang natirang tanim ni tatay na nyug. Ano? So, punto na lang. At matatapos na. Pero yung mga bagong tanim natin na sili, tubig yung pang didilig natin dun. At kukuha tayo ng tubig mga tropa. Babalik ka? Ah? Babalik ka? Punta na ako dun. Isa, Balik ka, walang ano. Wala ka pa pagdidilig yan, oh. kaya nga, Kahit isang ano lang. isang ganun lang Oo. Antayin nyo na ako dito. Oo. Kunin mo nga na yung ano? Yung Upuan? upuan. Oo, magputol ako. Oh, sige ah. Right, so kukuha lang tayo mga tropa ng tubig. Be, pakuha nga ako, pahawak ka muna ako. So gusto ko palang i-share sa inyo mga tropa kung paano yung pagtatanim ko ng sili. So may tinira pala akong isa dito. So mga tropa, so may tinira akong isa dito para mapakita ko sa inyo kung paano yung pagtatanim ko. So ganito lang mga tropa. Ayan. So ito mga tropa, binabaluktot ko siya. Ayan o, ganyan. Yun siya o. Ayan. Tapos tatabunan lang natin ng lupa. So bakit napabaluktot? Para yung sanga dun sa lalim magugat yun, para mas makapit siya sa lupa, na kahit na humangin ng malakas hindi siya basta-basta na matutumba kaysa yung diretsong ganun. So ganyan yung pinakamagandang pagtatanim ng mga ganito mga tropa. Right, so yun,
So ganun lang yung pagtatanim natin. At kukuha lang tayo ng tubig para sa mga bagong tanim natin na mga sili. Patay, nagyan na yata ng sikto. Naku, dito nakahiga kanina eh. Ako mong pasaway. Asong pasaway eh. Oh, ayun na oh. Tabang na. Kaabang na naman. Alright mga tropa, so kukuha lang tayo ng tubig. Pero dito na rin natin tatapusin yung vlog na to. At sila misis kasi mga ngahoy. Magsisibak sila ng kahoy. Tapos tayo naman kukuha ng tubig sa bahay para madiligan yung mga tanim natin mga sili. Right, so yun lang yung vlog natin mga tropa for today's video. And see you bukas mga tropa.